And number 2, mas natuto na ako when I turn 50. Bakit? Kasi nga, marami ka na na-experience eh. Marami ka ng sakit na naramdaman, 'di ba? Sabi nga nila hindi ka matututo pag masaya ka. Mas matututo ka pag malungkot ka or pag yung um, dinadaanan ka ng mga pagsubok. So, they said that kung hindi ka matitinag sa mga pagsubok na yon, they'll make you stronger. So yeah, I'm confident na masasabi ko na hindi ako basta-basta matitinag dahil napagdaanan ko na halos lahat. Marami na akong nakitang lugar, marami na akong nakilalang tao, marami na akong nabasang libro, marami na rin akong naging trabaho. So, natuto na ako. Those are my weapon to head on and face whatever lies ahead. So, in that case, dahil marami na akong natutunan, mas stronger na ako. Hindi na ako basta-basta matuto. And then, syempre, number 3, no? 50 na ako. Wala na yung, hindi na ako nagpapakyut. Kasi at 50, meron ka ng stability when it comes to your marriage, when it comes to your family life. Nandiyan na yung mga anak mo, you know, you can tell na you did a great job. Pag nakikita mo ang mga anak mo na maayos sila, na pag nakikita mo na maganda ang relationship niyo ng better half mo. So, wala ka ng rason para magpa-cute, di ba? And unlike when you were 16, when you were 18, when you were in your 20s na makikita ko, yung crush ko, makikita ko si Vic, syempre magpapa-cute ako, di ba? Kasi nga, that's the way you attract people. But then again, when you're in your 50s na, nandun na lahat sa'yo. You don't have a reason to be pa-cute na sa buhay. Kasi ito seryoso ka na eh. Nandun na lahat sa'yo eh. Yun na nga lang, paano mo gagamitin yun para mas mag-improve ang status mo sa buhay. So, hindi ka na yung, you know, mag-i-smile ka na alam mong patwitams ka pa. No, hindi na ganon. Hindi na ganon yung naramdaman ko. Hindi na kasi kailangan because 50 na ako. Number 4 is, mas stronger na yung faith ko in God. Bakit? Bakit naging mas stronger yung faith ko sa Diyos? Kasi marami ng dilim ang pinanggalingan ko. And then, marami na rin, you know, yung muntik-muntikan ka nang mawasak, pero dahil sa dasal mo sa Diyos, dahil sa paniniwala mo sa Diyos, bumabalik yung kasiyahan sa'yo, yung paniniwala mo sa sarili mo na, kahit na wala na lahat, nandiyan pa rin ang Diyos. And that's your best weapon, is to believe in God, your prayers. Sinasabi ko nga sa mga anak ko, you know, wala ako sa tabi nila every time. Pero nandiyan ang Diyos sa kanila na pag tumawag sila sa Kanya, they're going to be protected. Yung tipo na wala ka ng isasaing, pero maya-maya, may dumarating sa'yo na ibang tao na nag-o-offer. I believe na that's the work of God because I prayed, because I hold on to my faith. So at 50, alam ko na mas malakas na ang paniniwala ko sa Diyos and I'm really protected. Number 5, you tend to question things more. I used to work at the paper back home in the Philippines, at marami kaming nare-receive ng mga press releases. Of course, when you put them in print, akala ng tao totoo. And that can be applied sa totoong buhay. So, pag may nakita ka o may nabasa ka, and then it's like, you have a doubt about that, you have to ask more. So, ganun ako. Nandun ako sa point na hindi ako basta-basta tumatanggap. Unless na na-prove ko sa sarili ko na totoo pala yun. So, at 50, hindi na ako nahihiyang magtanong. Hindi ako nahihiyang mag-approach.
And, be it a text, be it an email, be it in person, magtatanong ka para makuha mo kung ano yung totoo, para masatisfy mo ang sarili mo na, ito pala yung totoo. And then, number 7, mas marunong na akong tumanggap ng compliment. Hindi kagaya dati na, or maybe this is cultural actually. Kasi back home, when I was younger, 'di ba? Pag sinabihan kanila no, ang ganda mo naman, 'di ba? Ang gwapo mo, ang talino mo. Sasabihin mo, nako, binubola mo lang ako, ano bang gusto mo, 'di ba? But then again, nung nag-50 ako, it became so easy for me to accept even the most beautiful, sabi nga nila. So, when they say na, when someone complimented me at sinabi nila na, you look great, 'di ba? Ganun kasi dito sa environment ko sa environment ko ngayon. So, lalo na pag nasa work, sasabihin nila na, you look great. So, ano sasabihin mo? Syempre, sabihin mo, thank you. That's a gesture. That's a sign na you accept the compliment and you believe na maganda ka or matalino ka or gwapo ka. So, yeah, at 50, mas madali na sa akin yung tumanggap ng compliment at maibalik din yun sa iba. Unlike before, na hesitant ka, na nahihiya ka, na i-admit kung ano yung sinasabi sa'yo. You just have to accept and say thank you. So the next one, ito siguro yung pinaka-importante. Number 7, ito yung na-healed na ako. I'm completely healed of my trauma from the past. Lahat naman tayo lahat naman tayo may pinagdaanan. Ang importante, we are willing to accept that so we can have the healing that we need. Kasi ayokong magpapalaki ako ng mga anak ko na I'm still living in the trauma. I'm thankful na hindi ko kailangang mag-seek ng professional help. I was able to get out of that persona or yung nabago ko ang mindset ko because of the trauma. Kasi bakit mo mapapalaki ng maayos ang mga anak mo if you're still living in the past, 'di ba? So we have to have that willingness na iwan yung trauma na yun and be a better person. And naramdaman ko yon nung before I met my 50, I was healing. Kasi nga parent ako na I value raising my kids so much na I don't wanna be in that trauma. I don't wanna have the trauma to win over me para mag-manifest sa pagpapalaki ko sa mga anak ko. So yun, right now I can't say na wala akong flaws sa buhay, wala akong imperfections sa buhay, but then I honestly believe na I'm completely healed. Na hindi na ako ganon before. So number 8, naniniwala ako na yung pagiging totoo ko sa sarili ko will not fail me. Na I have to remind myself that I cannot fail at being true to myself. Kasi marami na akong wisdom. I have my own character. And ano ba ang gusto ko sa appearance ko, 'di ba? So at 50, alam mo na kung ano yung gusto mong isuot, na alam mo na kahit na wala kang makeup, kahit na hindi maganda ang suot mo sa paningin ng iba, you know that you're happy because you know who you are, because you are at being yourself. And for that, hindi ka mag-fail because you are true. Sabi nga nila, to be authentic is the best way to live. Yung magiging totoo ka. Number 9 is, dapat at 50, you have to cut out everything that no longer serve you. Kaibigan man yan, trabaho man yan, part man yan ng katawan mo, vital organ mo, kung hindi na nakakatulong sa'yo,
You have to be willing to cut out those that are no longer serving you. So sa akin, in my case, wala na ho akong thyroid. Bakit? Kasi pag kinip ko pa yung thyroid ko, siguro wala na ako rito. So at that point, I had to decide na kailangan na siyang mawala sa buhay ko. So we had to part ways. Sa ikabubuti ko yon. So yun, it's just an analogy, but then again, you know what I mean. Kung alam nyo na may isang tao na nakakasakit sa inyo, na nai-stress kayo every time, kaibigan nyo na ini-stress kayo every time, you know, you have to be strong enough to let that person, you know, go of your life, out of your life. And I want to share this story. One time, I approached someone, na I thought, nagtanong lang ako, I thought, nagbigay lang ako ng input ko. But then again, yung reaction was kind of violent. There was a tone. 'Di ba? There was a tone na I was like in shock. Ano ba yung nasabi ko? Ano ba yung nasagi ko ba yung ego niya, 'di ba? So I was like, oh. It was like, stop. I don't need that kind of negativity in my life. So from then, I didn't reach out to that person anymore. Kasi, nandito na ako sa point na hindi kita kailangan. I don't need you in my life, so I just have to let you go. Kasi hindi ka makakatulong sa akin. Hindi ka makakatulong sa sanity ko. Hindi ka makakatulong sa akin to improve myself. And then, I spoke with some of my friends na 50 na rin and asked them na, how did they cope? Or ano yung na-experience nila when they turned 50? So yung una, sabi, she mourned. Well, I hope I can interpret what she meant correctly, But, yeah, kasi nga nandun ka na 50 ka na. So some people feel like, sadness. Bakit? Kasi 50 for other people is half na ng 100. So, ibig sabihin, nandun ka na, malapit ka na sa 60. And then, isipin mo, wow, magsi-60 na pala ako. And then, yung sabi naman ng isang friend ko, nung na-reach niya na yung 50 niya, doon niya na-realize na kailangan na pala niyang ibigay ang dapat na oras para sa sarili niya. Kasi pag may anak ka nga, yun nga ang sabi ko kanina, you put them in front of you every time. Kasi buhay yan pinapalaki mo. So you prioritize these kids, these important people in your life. And then when you turn 50, nandun na yung freedom. Nandun na yung kailangan mo ng mas mahalin yung sarili mo, to give more time to yourself, para magawa mo na kung ano yung gusto mo, para makita mo yung mga gusto mo, para mapanood mo na kung ano yung gusto mo, because you have enough time for yourself already at that point. And yun nga, ang kinote pa sa akin is yung number one song, one of Whitney Houston's number one song, yung Greatest Love of All. And it says, learning to love yourself is the greatest love of all. O, diba? So yun, salamat. Thank you for watching Traces and Treasures, the channel on YouTube where you can treasure the traces. And this is my YouTube channel. So for those of you, please subscribe, comment, and share. And don't forget to check out my Mapiguro Finds online store in Facebook. And I promise you, may mga magugustuhan kayo doon na hindi nyo pa nakikita sa iba. Well, thanks again everyone, and please take care, be cautious. We're still in pandemic time. Maraming salamat sa inyo. God bless. And until next time, thank you for joining me in this episode. Bye for now.